Pero walang monetary dyan, oh. Yan ang spiritual wealth, walang monetary. Why? Ito ang katotohanan. Hindi ang Diyos ang gumawa ng pera. Sino ang gumawa ng pera? Ako. Si Eva at Adan, mayaman ba o mahirap? Ha? So, sa money. Si John the Baptist nakatira sa bundok, sa gubat. Ang damit, balat ng hayop. Ang kinakain, balang. Mayaman, mahirap. Mayaman, mahirap. May pera, wala. Sa spheres of wealth, walang pera. Kaya maintindihan natin, kung talagang gaano tayo kayaman, kung minsan awang-awa tayo sa ating sarili, baka natin mahirap tayo. Ang lagi nga na pinag-usapan nitong Arman, hindi naman yung walang makaon, yung walang pera ang kawawa. Ang tunay na kawawa, yung walang bisyon. Yung walang pangarap, yun ang tunay na kawawa. So ano ibig sabihin ito? It's not only one area that you are called wealthy. Hindi lamang isang area, dapat yung lahat ng area na to para matawag kang wealthy. Amen? In Joshua chapter 1, verse 8, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it, for then you will make your way prosperous. And then you will have good success. Prosperous. Maging wealthy. Pero wala sinabing money. Anong gagawin mo? Yung book of the law lang. Yung inihimay-himay ni Doc J. Anong gagawin? Day and night. Meditated day and night. Anong mangyayari, Lord? Kapag ginawa ko yan, magagawa mo. Mapapamuhay mo yung nakasulat doon. Ay pag nagawa ko yun, Lord, anong mangyayari? Prosperous. And good success. Talakpakan natin si Lord. Gagawin natin, get a position where God's law are active in your life. Sinasabi ng Dr. J. Jan, creed. Yung creed. Get a position where God's laws are active in your life. You become prosperous and have good success. Si Kuya Doc Arman ko, gamitin ko lang, no? Ang sabi ng kanyang ako, siya lang ang righteous doon, hindi nag-iba yung balay niya. Si Doc Arman, pag nandun ako sa Binapawan, masalubong namin Christian o hindi Christian, binabati yan. Masyado yung Kristeno. Kasi Doc Arman, sa ayat namin lahat sa gusto, napaka-wealthy. Amen! Dapat itong amen. Kasi mana sa pinaka-wealthy bishop wala nag-amen bishop? So get a position where God's law are active in your life, you become prosperous and have good success. So the people seek you out for your advice and for your influence. Sila magtatanong Sila magtatanong. Yung pinukwento ko sa inyo na kaibigan ko, unang mag-run ng mayor yun, pinatawag ako, sabi niya, pare, di sa Krista na, hindi ako hahabol ng mayor pag di ba ako sinamahan. Minsan ako nangingitin, bakit? Bakit ako? Bakit? Anong nakikita sa akin? Nung nakapasok na ako sa politics, pinatawag ako ng mga senior citizens na halos walang Christian. Nandun yung assistant ng pari sa bayan namin at lahat mga nandoon sila sa religious. Bakit po? Nagbutuhan kami sa civil society, ito ang presidente nanalo, wala ka, ano pong nangyari? Ginawa ka namin yung vice president.
Sino ako na maka-implement at ako lang yung hindi senior citizen? Ang sabi ng President, ito, in-accept natin siya, hindi natin siya kasama sa religion, pero nagbibilin ako, sabi ng President, walang tatawag sa pangalan niya dahil bata siya, lahat tayo tatawag sa kanya, Pastor. Ano? No? Ito bang ginawa mo sa buhay ko? Ito bang ginawa mo sa buhay ko? Si Bishop, kahit marami ng asosasyon sa Iloilo ng mga pastors, pero pag sinabing Bishop respetado yan. Respetado yan. So the people seek you out for your advice and for your influence. So you make your way to make a difference. In Deuteronomy 8 verse 17, remember the Lord, for it is He who given you the ability to produce wealth. Hallelujah. And to show, to prove His covenant that He made to your fathers. To your fathers. I-meditate natin yung verse na yan. Ang sabi dyan, ayan, we live in the environment, we always pray to God for money. Salamat sa mga testimony, hindi ko alam mamayang gabi kung meron. Sabi ko, sana wala na akong marinig sa convention na salamat Lord, na provide yung pamasahe ko pupuntang convention. Salamat Lord, merong nag-sponsor sa akin, nakaten ako ng convention, na yung testimony, puro money. Sana wala na ganung testimony sa gabi. We live in the environment, we always pray to God for money. Hello? Naranasan mo yan eh. Kahirap na pa ng pagpapastor, Lord, pagkaon lang naman eh. Lord, pamasahe lang eh. Bigyan mo pamasahe, Lord. Bigyan mo kang pera, Lord. So pag tagal-tagal ng pagpapastor ko, naintindihan ko mali. Mali. According to the verse, He doesn't give us wealth or money. Pray ka ng money, hindi ka bibigyan ng money. Hindi ka bibigyan ng wealth. Ano bibigay niya? Sabi natin lahat, ability. Remember the Lord, for this He who given you the ability, hindi money. He give us the ability, at kapag nandiyan na yung ability, choose. Susunod yung na. Wow. Si Dr. J magkaroon ng ability mag-mekaniko ng aeroplano. At mula doon, dinagdagan ng Lord lalo yung kanyang ability hanggang makarating doon sa mataas na posisyon. The word ability means ideas, concepts, skills. In Hebrew means the capacity to have ideas, yung salita ability. Kaya ako nalulungkot ako pag sinabi ng pastor na kausap ko, Dok, pasensya ka na, full time ako. Awang-awa ako walang makain. Awang-awa ako hindi maka-expand ng ministry. Tuturuan kong mag-produce ng wealth. Dok, pasensya ka na, pastor ako. Ako ba hindi pastor? Minsan, ang tawag doon, sinasabihan pa, may pastor bang civil engineer? Ano binigyan yan ng lugar? Mag-building. Anong nangyari? Nakaproduce tuloy ng mga. Si Doc J, ang lawak-lawak ng ministry ginagalawan, puro manager. Manager ba? Manager. Ikaw nasa barangay, hindi ka binigyan ng ability ni Lord, ng talent, na mag-produce ng wealth. Puro tayo. Ang business ko, huwag agad. Sinasabi ng maraming preacher, hindi kasalanan ang pinanganak na mahirap. Ang kasalanan, mamatay kang mahirap.